huwag tayong titigil hanggang tayo'y magtagumpay. Ang unang tagumpay ay maaari natin sabihin na nanalo na tayo sa halalan. Ngunit hindi pa po yun ang tunay na tagumpay. Ang tunay na tagumpay ay masasabi ulit natin na ipinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipino. At makikita po natin sa mga buhay natin mga kapwa Pilipino, ay makikita po natin na ang mga Pilipino ay nagtrabaho ulit. May pera ulit sa mundo. May pagbabayad sa pangailangan na araw-araw at pagkain sa kanilang pamilya. May pag-aaral ng kanilang anak. At yan na tunay na tagumpay na ating huli dito sa kanilang pagkakaisa. Kaya samahan niyo po kami at isama natin lahat ng ating kababayan dito sa Quezon na ito. At huwag tayong titigil hanggang ang tunay na tagumpay ng pagkakaisa ay ating nakamtan. Ipatuloy po natin itong kilusan na ito. At kapag ganun ang ating nagawa, kapag naramdaman na natin at nakikita na natin na kapit-busy ang mga Pilipino, kahit saan nanggaling, kagaya po namin ni Inday Sara. Si Inday Sara po ay nanggaling sa Mindanao. Ako naman po ay galing Norte. Siguro naman, kung ang isang tiga-Norte, ang isang tiga-Davao, tiga-Mindanao, sa mga dako ng Pilipinas ay maaaring nagsama para sa kabutihan ng Pilipino, ay palagay ko naman lahat ng ating mga kababayan, lahat ng Pilipinas ay kaya nating ipagsama. Sa pagsimula, sa pagbalik ng ating kabuhayan, ng ating trabaho, ng ating magandang kinabukasan. Kaya naman po, ako, ang unity ay nasa harap ninyo. At hinihingi ang tulong ninyo para kami ay makapagsilbi. At sa pag-aming sa pagsilbi, kasama po tayo lahat, hindi lamang elected official, hindi lamang ang mga tao ng pamahalaan, kung hindi ang buong lipunan ay tuloy-tuloy na nagtutulungan at sa ganung paraan, sama-sama po tayong babangon ulit.